FM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Addanti amak iti Manalon iti Barangay Santa Ana sa Luzon, Ilocos Norte nga sumalog iti Taltalon akalpasan iti panakatay iti may isang residente nakat iti Cobra iti laing Biyernes. Sigon kini Jojo Miguel mismo nga nagpasika iti Taltalon napagana nga itagdama ket manmanon do iti sumalog Taltalon aga po iti Cobra nga kimagat iti kadwada nga pimusay akalpasan ni taray iti aretsyo iti nadakamat nga ili na umabot ti 2 metro katidog iti Cobra nga iti manarimaan iti pananggamat na iti siksikan na isumeten iti panangkagat iti Cobra na nakatamaan na ti ima ni Ayan Maravilla nga iso nakitimusay ili mi transfer iti Batak Hospital. Kuna ni Jojo amin natang sumalog iti Taltalon ket nakabuta wano madalasan iti Kamtambak tabing Street Balikligan iti panahon iti napasamang apanagata ken ni Ayan kasuman iti palawag na no kasano iti panakagat ti uleg ni Ayan iti laing Biyernes ipimusay kalpasan ni taray diaresyo kini transfer iti Batak Hospital. Dito po sir, nagkasalubong po kami dito. Nanggaling po sila po sa pagbubulutan ng punla. And then, nung nagkasalubong po kami dito, pagsabi po sa akin nung uncle namin na nakagat daw sa ahas. Tapos po si Ian, sabi niya po sa akin, Kuya, takbong mo po ako sa bayan, nakagat ako ng sabi sa akin. Saan parte ng kanyang kamay natin? Dito po sir, dito po. May nakita po ako sa kanyang 3 galos dito, parang kagat ng ahas na nagdurugo yung kamay niya. Sabi ko sa kanya, tara, sabi ko, uwi lang tayo, kuha tayo ng sasakyan natin para makadiretso tayo ng RHU. Yun po. Kung pag-uwi po muna po ako ng sasakyan, tinakbo ko na po sa RHU. Anong sabi ng RHU nun? Sabi, pag tulak ko po doon sa pinto ng RHU, sabi ko po, sir, ma'am, please, emergency, nakagat ng ahas kung kasama ko. Tapos po, nung pinanood na po nila, pinasikaso na po nila. Tapos, sabi pa ako sa isang nurse, nandiyan pa si doktor, sabi ko sa kanya, opo, sir, nandun po sa niya. Pinasok ko po, sabi ko, just lang po. Emergency, nakagat ng ahas yung kasama ko, sabi ko. And then, nung po nun, umano na po siya, inasikaso na po si Ian. Tapos itinagdo sa Batak Hospital? Hindi po sir, bago inasikaso muna sir, siguro linagyan ng first aid. Tapos hindi ko po alam hindi ko na po natanong kung ano yung in-inject sa kanya. Tapos po, nung sa akin, sabi po ng doktor sa akin, Kuya, dala po natin sa Batak. Wala po kayo nasama. Wala po sir, sabi ko, dalawa po lang kami. Tapos po, nung pinandar na po yung ambulansya na isasakay na namin, doon nahilo na po siya kasi nagsuka po siya yan Tsaka humingi ng tubig sa akin, sabi niya. Kaya tubig, nawawa ko. Tapos po, pumunta ko doon sa mga nurse na iba at humingi ako ng tubig. Tapos po, pinainom po siya. Bali 2 beses po sana siyang ininom yung pangalawa. Humingi na naman. Hindi, pagkapit ko po sa niya, inuod niya po yung kamay ko, parang gaganon niya sa bibig niya, hindi po umabot. Parang iba na yung niya. Saka po yung sabi niya sa akin, Kuya, yung dila ko, parang nalilis, sabi sa akin. So, anong ko rin yung Kuya, nakita yung ahas na nalakot sa kanya o? Nakita po ng mga kasama namin mga babae. Gaano kalaki siya? Malaki po siya. Mga ilang metro yun? Mga 2 meters siguro o kulang na 2 meters. Anong klaseng kubra rin? Hindi naman po yung kubra, sir. Yung pangkaraniwang na kubrang malaki, 16 na, sabi po ng mga matanda, makakamandag po talaga yun. So, habang siya nagbubulot ng tulad doon sa natuklaw? Opo. Siguro po, hindi na lang po niya yung tulad. Para lilinisin dahan-dahan. Pagka gano'n niya po, sabi daw po, may kumagal sa akin, sabi. Tinignan po siya nilang gano'n, sabi, nakagat ako, sabi. Tapos po yung isang kasama niya, sabi niya, ahas, sabi niya. So, nasa ilalim ng tubig yung ahas? O sa may mga punla. Nakaalo sa punla. So,
So yung ahas napatay dito, Napatay po nung tumakbo na po itong mga lalaki. So sa nangyari, ano yun? Natatakot magtrabaho sa bukid? Kahit natatakot po kami, sir, gawa ng yun po ang pinagkukunan namin ng kabuhayan. Pero kahit po gano'n, medyo alerto ka na lang po ng konti. Sa ngayon, first time na may ng ahas dito? Dito po sa may sityo namin, first time lang po. Siguro, sa buot po nung kasi nga dito, wala akong nakagat ng ahas. May nakakikita, yung nakakikita, pero nakagat, wala pa ho. At apen, naging presidente nga baka dapat iti kadua, dato'y ulag, isot na puna, nabagaan, naging presidente, iti panagananad, masakol iti panagabutas, nga sumret, sumalok talon, tapos maliklikan iti panagat, iti saka, bueno, agbalon iti stick, nga pangpaspartidanan, nga pagnaan. Damag malubot ti Solsona, Idol, Dennis Alipio, Tatak, Aramen.